Uni sabab. In ayat ini panghimati akahalan sinjimatu sindua Fir'aun ibani Musa. Awaktu in hula sin Misir. Nasabot at tafsir Ibnu Katsir sa tiap silan ayat ini dito na biyuta nga suratul Qasas. Awaktu in ayat ini timurun laung Ibnu Katsir dua in sawab sin piag turunan sin ayat ini. Panagnan sawab in hula sin Egypt amin Misir wayroon taurendon Banu Israel nakauna. Uno in mga taurendon Kibtin. In Kibtin iukap ko kayo na dictionary sin Arabic dahil mga Masihi dahil mga Nasara. Kita mo? Dahil mga Nasara Kibtin way pa Banu Israel. Kibtin in mga tao naguhula a Misir. So in kamatauran mga amuin tao hakauman si Misir in mga Banu Israel biyan niya si mga tao Kibtin. Biyan niya nilay mga Banu Israel. So hawak to biyan niya nilay mga Banu Israel aun alim si mga Banu Israel. Sawab in mga Banu Israel inanubo kanila kamatauran kanabihan. Maita, inabilayo Yakub, Banu Israel. Biyadin in kakaun si mga Banu Israel maun pa Egypt. Biyadin kakaun nila. Pasalan kan Nabiullah Yusuf. Apag nakura na roon. Sa inkarya sa lisinhula Egypt, wayroong Banu Israel. Kibtin, lang si mga magtatapsir. Awak to yaon. Intaw diyan nga nilakatan in Banu Israel. Pagbanya nga nila ha mga Banu Israel, buwan nagmimiting-miting in Banu Israel, nagsuy-suy sin parkala sin mga kapuan nila. So hawak tuman nagsuy-suy sin mga kapuan nila, di matong in mga panindog e Firaun. Mga cabinet member e Firaun. Pagdatong sing cabinet member si Firaun, ngaon, di mongog, pinda in topic sin alim si mga Banu Israel. Unin topic nila? Kisa nila Nabiullah Ibrahim. Nabiullah Ibrahim, apo si mga Banu Israel. Awak to nila kisa, long niya imyan in sheikh nila to, si mga Banu Israel, long niya, awak tulong niya Nabiullah Ibrahim, nakapanaw, nakalaway Mari Iwan Isara, nakalaway sila long niya Mari Iwan Isara, pakauman, sin Misir, kita sila sin nakura sin Misir, Malik, nakura. Pag kita kanila sin nakura, tawag sila, karwah, ampaya subu Nabiullah Ibrahim, bang uno niya Isara. Laong Nabiullah Ibrahim, way siya imyan asawa niya. Unin niyan niya, hiya ukhti. Insyayan tay mangud ko. May taway niya iyan asawa. Sawabang niya iyan asawa, aun dit sila lumukay, puy ngaun sila si mga tao Egypt. Long niya isya tay mangud ko sa imaksud niya to tay mangud agama Islam. Harihay ni impyag dali sing kaibanan long niya tuan makajariti mamuting bang ikarayaw. Makajariti mamuting bang ikarayaw. Biarin dagbus. So madimil kita sampul. Aun tao dua nagtiyaon nagkakalo. Duan magtiyaon nagkakalo. Pag simba na yaw, nano iso'y maun kayo mo, lang mo, baita inasawa ko,
di ko na siya kalasahan, ibuhit ko na siya. Sawab mayta, uno-uno na yung bisara kuan. Baytay siya, di siya magpanutbras, kung di akato. Magbuhit na kami. So ini ikaw, nanuiso ikaw susuyan, nag-report na ko matto, inagi mo, inagi simba na mo, lando inlasa niya kay mo. Binda mi bisara. So ati na puting ikarayaw. Puting ikarayaw. Bigta na mo, supaya di maaon in pagbugit nila. Di maaon. So, in kahapuan niya, laong si mga isang ulama, laong niya bangyanan puting asal mangida. Na. At tinabas niya ng puting, di na siya karayaw. Sa walaw pun, bang puting aming ganta, biyakan kan Ibrahim, nagsipti sing kabuhi nila, nagsipti sing kabuhi, waingi niya. Dasin zaman, nagaping katuriya sa buwangga. Bang ka rin at mag-cross biyayan, naway, kalaungan kao. Bang sa taimingat na nagsangalan ng ama, ng ina, ng Espiritu Santos kuno, imingat na sa wabmay, tabang di may ngat biat, kumanging kabuhi na, at tinadiyari na siya. Sa wabmay ta, mahal nga ing kabuhi. So biat tininang Nabi Ibrahim. Pagubos, pagatod sinakura maun, kansara, biya dagbusurun napso innakura. Namalingkat bawain isara. Biya surun napso. Pagsud sin amin parkala yaon, sungsung man sumukin na kura, mikit siya. Biya sa Korintihon, Masya Allah. Bimana, piyari hala isara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mikit siya. Sa kawa sa mikit, mga isa maap kan sara. Surit to napuas man, imyan inabila Ibrahim. Lang inabila Ibrahim niya kaw sara. Hasusungon ridjikian kau anak usog amuin mamarinta di hamisir iwan mamulakkan at manglubo simparkala pag nakura sin misir. Subhanallah. Na dungog si mga tao Firaun. Pag dungog sin tao Firaun, magtoy nagusus magtoy nagsumbong. Ang karama-kararay mga magdarabis sarayan, nagsumbong magtoy. Sawab, malaggo, big deal kanila, in parkala to, aun lumubo, sin parkala yaun. Sin pagnakura Firaun la'natullah. Urin hinang, miyatu kailo in mga bata ni Firaun, nagsusilong iyakaw long niya, nakura na mo. Diungog na mo long niya in mga Banu Israel, nagbisara rin dito, nagkabtangan, hati niya aun kuno binin, aun nawasa nila, papanaw sin kahapuan nila, paminsin kahapuan nila, aun nasusungon, umagaw sin pagkawasa mo. Pagubos in kita nulong nga tao ini Egypt, tao Kiptin, duyon niya kita no rendi. Subhanallah. So rendi to, simud bakti papikila ni Fir'aun la'natullah. Ang kanarihan jaman ta ay kaw mainu-inu. Magtalianak, magpangtungod, magtaymangod. Sawab sadya sing kawasa, maaw ni pagbuno. Na Firaun di mabaya, maiging pagkawasa kanya. Bukun at siya nagkawasa. Ana rabbukumul a'la, ako na intuan sa tastas. Naggulal patuhan, Firaun. Ang kanatiin hindi ka ito bisa magpangtungod, magtaymangod. Basta parkala, kawasa, agad magpatay, kalupahan ng karugo niya. So, harihay ini, pag iyan biyato, amuna impya tawag Firaun im mga, magsisihirin ka niya, mga bangupaman di ka ito, mga Power Ranger niya. Mga magsisihir, magbumajik. Yat to impers panagnan sabab, katurun sinat. Ikaruan niya katurunayat. Awak to nanuisoy. Awak to
Kasuy-suyan na Firaun sin parkala diat tulong niya aun gumanti lumubo sing kauman si tayni duuyon kita ni Rui makawain kawasa mo. Ininang niya one time timandaw tandaw Firaun astana niya harap man to Palestine. Sawabin Egypt pa Palestine masuk daw wala siya bakuna kato pa Egypt sa suy-suy nila. Timan daw tandaw, Firaun, imatud mato pa Egypt. Ay, pa Palestine, doon sa Egypt, imatud siya, astanan niya, pag-uus, nakatug siya. Nakatug man siya, nakatagainup siya. Intagainup niya, kita niya si Mahaya in Masjidil Aqsa, aun gimwa barakayo. Subhanallah. Pagwa simbaga kayo, imbaga kayo yaun, simud hakatan kawayan, napulak ka natin baga kayo, simud katan pakawayan si mga tao kibtin, tao Egypt. Simud, paway nila. Wayroon siyod imbay si mga Banu Israel. Way siyod. So alam tagayrop niya, pagbati niya, tawag niya in mga Power Ranger niya, in mga magsisihir. Gatag niya. Long niya bangka mo uno ba apapatan niyo, iban uno ba hapangatod niyo. Gasin kahalan sin tagainop ko ini. Long niya may ta. Ga ini ba ni siyusin in tagainop. Long sin magsisihir ka niya, long niya Firaun tumtuma asusungon aung gumanti kay mo pagkawasa mo. Na magtoy na yung suwang indugo Firaun. Ang kanda magkikita-kita yan, mga temangod kwa ka may Islam, yulas na Allah Ta'ala, sumasa na kimugdan iban sinway, bukunda marayaw hapangatod sin Allah. Sawab wayrong makaingat sin gaib, tuputin tuhan Rabbul Alamin. Ang pendikato, ang masul, ini bukun ako yung nagbayta, Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang masul din kato, bang ako kalawaan, bulawan, so pama, kalawan ko bulawan, ang masul, agad di mo ikauyom, sawab sim problema yaon, piaglugtuan mo, ang nang makasakas kay mo. Laong niya, ang kaingatan ko magkita-kita, bang ko mabaya. Wailong niya umingat. Amo palong hindi katukuran, inakatampal, bisa nakatapok, mapakuha niya. Na inikaw, sawab si piaglugtuan mo yat, mabaya mo ingaton. Na imukain pag-iman, kimahakad. Ay, kulong nga maglangog, na nakilong nga si mga kahuruan, sirik kuno. Bukon kahuruhan ni nagsirik, Rasul sallallahu alaihi wasallam iwasin Allah Ta'ala, in kaguran way lamud. Mga ulama way lamud magpanirik. Nagmaana sadya sila, simmaksud simbayta sin Rasul. Inagin ang hukuman way lamud si manusia, Allah subhanahu wa ta'ala. Bang hukuman parkala agama Islam. Wayron. Nabang kakimagad, long mo nagpakita-kita ko niya, tulong si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabalikan ko, bukuna kinagiana, Rasul sallallahu alaihi wasallam, long si Nabi, bang intaw miyagad nagkita-kita, amin wayron pa kaw miyato, niyat mo sadya, miyanaw maksud magpakita kaw sinalawa mo, bat mo kaingatan? Long si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakbalu salata 40 yawman, di tay maun insan bahayang nga kapatan adlaw. Subhanallah. Mahunita. Ang kanda, in parakala katad, basta yanin arta nalawa doon kay mo, aun na ni ganti sintuhan ta Rabbul Alamin. Ay ko, inallahu ta'ala, kaya ingatan niya bang uno in labi mo kalakihan. Kaya ingatan niya bang uno in labi mo, ikakuyag sing kinababaran mo. Ay nako matumag kita-kita, ba't bang ko nagkita-kita? Bukunda sabaki bukunda manu si magtutungbas. Allahu Ta'ala. Sabiyawaitan kawasal sin Rasul kapatan adlaw di tayo mo ni sambayang mo. Nabiyarin na baka di pa ko magsambahayang atawa Jumat na ko magsambahayang nagpakita-kita pa ka uno pa tayo mo kay mo. Magkita-kita kimugdan na kawala
Mangida siya. Kita kawa, ikarita dya papikilan. Aun nagapin hazaman na kawa. Bukun sahabat, bukun uno, nagapin hazaman ta. Naliang sin kampung niya, nawakog pagkita ipagsaban mo nalawa yadto, gantian na sinallahu ta'ala. Ngari, pagkita kulong niya. Nakimawa man kailo magpakita kita. Pagkanima lang sin tema guru niya guru. Iluwa kisab sin guru yaon. Kiyawa nin chinila si magkita-kita tiyapok. Naroon na nagkita. Laong niya in kimawa kay mo biya ini. In nakakawa kay mo biya ini. Dagbustaw rin kimawa. Atawakan imyan. Laong niya in kimawa kay mo biya inin kolol. Biya inin dagbos. Yan. Kita mo. Naso, biya luparagbos. Kumakat kumagtoy. O maso magpakitaw kita ko lang isuratan ko. Suratan mo long niya. Makamana ko long niya. Maasusog. Allahu Akbar. Naman pag yan kayo makamana ko maasusog, bugto alang isuratan yan. Allahu Akbar. Ipabugto magtoy. Damit yan bang pagkita kay mo long niya. Nakaanak ka long niya. Ay makasawa ko long niya isab. Mas babay. Ibang pag yan ako magpakita bang bihanda. Surendi haini, nagapin na, nagkita na din. Inmi kimawa, inmi na okay na, kimakat na. Napagguwa si makikita-kita, naglawag na si chinilas. Nalong singuro yung bang kolong nga bunal magkita-kita long niya. Tukura kuno, bang aunuin taong pa mo. Na nagtali ng bakay. Di niya kaingatan bang auno. Tiapokin taong pa niya. Kaingatan ng kimawa simbulawan. Saan na kaingatan ng taong pa na timapok? Na sa kalituan, long singuro yaon, ayarin taong pa mo tas ato pakin timapok, panaliwak pa o. Imana, nga yung patsamba. Dasi sambat ko, kimugdan na way kimugdan, di day karayaw. Nakita mo yung mga Power Ranger ay Firaun. Yung mga magkukuan kaniya, yung mga magsisihir kaniya. Naki? Aulong nga gumanti kay mo hasusungon. Ipag-anak, dahil mga Banu Israel, kumawa sing kawasa mo, lumubo. Long Firaun rin nahunta. Suway long niya long Firaun, suway patayon ingkatan kausukan. Piarahan ni Firaun, inhula, singkatan Banu Israel, ingkatan Banu Israel kiyawa, piarahan niya kawabayhan, ibang biakaturi panday iwan sundalo. Chikapon. Pag chikap, kitaon bangka no siya nangiram, iban ko no siya maburos, iban ko no siya manganak. Chikapon. Dari katuduhan niya siya pag chikap diyaon. Bangkaw nag-uho, bangkaw yulapay, bangkaw hinglaw, bangkaw naulog ang mangga, pag chikap kay mukubid. Narido kay nisab. Chikapon, kaano siya nangiram, kuno siya maganak, chikapon. Bangsaw pa mapag-anak kya tusog, ang kiraiman ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa id najjaynakum min ali fir'aun, yasumunakum sul adab, yudabbihuna abanaukum. Bang pag-anak, sinanganak yaun, pag-anak yaun simbawai. Di mo usog, bugtuon, guntingon ng pusod, uturon ng pusod, hamparahon pagwa, yudabbihuna abanaukum, ang pasumbayon, uturon magdwa simpawilso. Allahu musta'an. Way pagdwarwa, ubuson, uturon magtuoy. Pag-ubos bang babae, pagkita babae piyag anak, di isab nila patayon. Sa kawaon nila, hinangon nila banyaka. Ang kaya nga, yastahyuna nisaukum, in kawawayhan nyo, piyag bias, piyag banyaka. Ang pagkaibariyat, tabi ada kuman, piyag usiran in kawawayhan nila. Si mga Banu Israel. Harun mayan. Pag-ubos, nagkatansing kausungan piyag anak yato waktu, piyag patay. Way pagdwarwa. So, nainang sabab, nakataliin mga bataan ni Firaun. Long niya bang ini ubuson patayon in kausuhan nato. Way roon na makawa nato.
banyaga. Sawat yung mga banyaga na tinibiyaw, maglalaas. Bang limaas sumuk na ingkabuhi nila, pakubul, mawapat sila, wayroon na sumublikato kausugan. So kita'y makahinang. Ang pagkabanyagan na ito ini kababaygan, di mahinang ininang sinusog. Di. Nauno ba halong ininang unta? Long ya suwe na ito dahong magbisaray nakura. Long ya nakura, Firaun, banglong ya makajari, undong-hundungan na ito impagpatay, mga kausugan simbahan Israel. Nangamay ta. Nabanglong niya ubuson na ito patayon ingkata ang pag-anak kusog. Lumaas im mga bataan na ito ini, im mga banyaga na ito ini, pagwapat nila, way na makasubli. Ing kababayhan, di makay ng basin nilang singkausugan. O na ninangunta. Long Firaun, papagsublihon na ito. Pagsublihon ba din? Alternate. So, pamahatut biya kato ibutang ta para maulay no kahatan 2020 atahon ini ingkatan simpag anak usog di patayon. Okay. Ingkatan simpag anak usog di patayon laong Firaun. Pag-abot lang nga 2021 so pama ini sample tajat no kahatan pag next year at lang nga 2021 patayon ingkatan kausuhan. So, awak to ini, naburos na inaimusa. Isin first piag buros, inaimusa. In first piag buros niya, amuna inabyula Harun. Mahulang imusa. So, piag buros, sinina imusa, Harun, nabyula Harun, pag anak, kinabila aron, di mo na bukun time pagpapatay. Bukun time pagpapatay. So, inabila haron, di mo limaya, simulig, himayang halom silig siya, so buwan miyabutin waktu pagpatay. So, alhamdulillah. Wayroon. Inabila aron, impulse piyag anak. Pag ikarwa, miyabot na intahon pagpatay. Piag buros na sinina imusa, isyo na, hamula imusa. Sa inhinang ina imusa, pagtahunan nintiyan ni amin di sa kabistuan buros. Wayroon kabistuan si mga bataan ni Firaun siya nangingiram. Subhanallah. Why? Share natin live. Ampitanin kebanan. Ayaw na to solohon in pahala, ibang karayawan. So, makahampit in kebanan.